Hello po! Ako'y kakain ngayon. Magmumukbang po tayo ngayon. Ang aking kakainin ay gulay na pakbet. Ayan, niluto ko siya. Ngayon ginawa ko ano nito ha. Tawag dito. Nagluto ako nito tapos i-upload ko rin dito sa channel ko yung kung paano ko siya niluto. May own version ng pakbet. So tara, samahan nyo na akong kumain. Pero syempre, bago po yan, intro muna tayo. And baka hindi pa rin po kayo nakaka-subscribe sa aking channel. Paki-subscribe naman po ng aking channel. And paki-press na rin po yung bell icon dyan para ma-notified ka every time I upload tayo na bagong video. So, tara, let's eat! Using Mhe-ann, kakaway po tayo para masarap ang ating kain. Yan, may background music tayo doon. Ayan, ang ating... Ano ko rin naman yan, tugtog ko rin yan. So, kain tayo. Ang aking kanin ay bahaw. Alam niyo yung bahaw? Yung kanin na luma. Pinainit ko lang sa microwave. Maalat na maanghang kasi yung ginamit namin ay ano, ang tawag dito. Ito yung alamang may ginamit ko. Ito siya, oh, Barrio Fiesta. Barrio Fiesta alamang. Ayan, Barrio Fiesta alamang. Bagoong shrimp paste. Ayan. Manghang siya. Hindi pa nabuksan. Kasi inubos ko lang yung isa. Bumili ako ng isa kagabi. Alam ba itong pakbet na to ay merong kamote. Ayan. Sabi kasi masarap daw pag may kamote. So try ko mga may kamote. Sa probinsya namin, hindi uso yung kutsara. Kamay lang. Pwede na. Yung bata kami, bago kumain, kailangan maghuhugas ka ng kamay. Yun, sa tabo siya. Doon lahat, sama-sama maghuhugas ng kamay. Ang taas ng camera ko. Pag kasi nakapantay, hindi kita yung pagkain. So, kailangan itaas yung camera. Huwag lang magpo-full charge ang aking ano. Ang aking memory card. Ay, kain po tayo. Hindi na nakapag-alok eh, no? Hindi nyo maririnig yung pagmuya ko kasi wala tayong microphone. Yung iba pala mga nagmumukbang, kaya pala malalakas yung pagmuya nila kasi may microphone sila. Tayo wala tayong microphone. Nagugas ako ng kamay ha. Sarap siya, manghang. Diba? May ulam na ako dito. Tapos may ulam pa ako dito. Alam niyo ba dati hindi ako kumakain ng okra? Nung bata ako, isang beses lang kumain ng okra kasi ano siya madulas. Nakakain lang ako ng okra ay nung nasa Jordan ako. Kaso kasi ibang luto yun eh. Hindi ganito. Parang naano ko kasi madulas. Madulas kasi na. Kaya nung bata ako, pinakain ako ng yung talong, yung ano, yung okra na pinatong sa ibabaw ng kanin. Tapos sinusaw ng nanay ko sa bagoong. Kinakain sa akin. Hindi na pumulit, isang beses lang. Sabi ko, ayoko madulas. Madulas yung okra. Ang sarap nung ano, ng kamote. Manamis na miss yung kamote. May tuyo ako dito kasi hindi ko na naluto. Bukas na lang. May ano naman sila eh. May adobong manok sila. Nakain na ako kagabi. Hindi na kumain ngayon. Gulay na lang kakainin ko.
Buti nga nagkakanin na ako ngayon kasi may ilan linggo na rin ako hindi nagkakanin. Ulam lang. Ulam ng ulam. Nagda-diet. Nagda-diet pero hindi naman ulit pumapayat. Hindi pa rin sila kumakain. Nag-umagahan kasi sila. Umagahan ko lang pinapay. Kaya ako po. Gutom na ulit. Sarap tong ano, ang palaya. Kahit medyo mapait siya. Binabad ko kasi siya sa ano, sa tubig na may asin. Yung palaya kayo hindi siya ano, hindi siya gano'ng mapait. Hindi ko nakikita yung mukha ko kasi yung ano ng messenger nasa mukha ko. Try lang ako mag-video. Ito lang kapag ayos o. Pag dito ayos, hindi ko to i-upload. Try ko lang. Sarap din yung ano, kalabasa. Nanghang talaga siya. Kasi gawa nito oh. Spicy. Inuulam nga lang namin to eh. May talong. Kung nag-diet naman kayo, pwede ano no, pwede ito lang gulay ang kainin nyo kung kayo magkanin. Dati kasi ganun ginagawa ko eh. Daan lang. Sabi ko, nakailang minuto na ba ako? Gulay na kinakain ko dati. Nung nag-keto diet pa ako. Di ba masarap kumain pag nakakamay? Pilapil mo lang ang pagkain. Nag-live sana ako sa FB, kaya sabi ko, video na lang ako. Video na lang ako para ma-upload ko sa YouTube. Hello. Ang galing. Last ko na nilagay yung talong, buti naluto siya. Kasi may ano naman eh, may takip. Kaya naluto din siya. Mga may hilig lang magkamay, makaka-relate dito sa aking video. Kasi alam ko naman dyan na mayroong iba na ayaw na nagkakamay kumain. May pinapanood ako laging video kay ano, kay Ma'am She Babes. Try nyo po visit yung kanyang channel, Ma'am She Babes. Ano, nagmumukbang sila. Yung una nilang mukbang, sarap lagi. Ano lagi, yung tawag doon, kumakain sila sa dahon ng saging. Tapos ngayon naka-3 na ata sila. Diba? Bilis mong kumain. Ubus na agad yung kanin ko. Kanin din ako magkakanin. Tama na yung kanin ko kasi busog na ako. Pinipilit ko ngayon ang kanin ko ay tanghalian na lang kasi alam nyo na, bilis ako tumaba sa kanin. Kaso kagabi, adobo yung ulam, adobong chicken legs. Chicken legs siya. So, nagluto si Ellen. So, yun. Napakain ako ng kanin.
Sarap to kung medyo mainit pa. Wait lang, magulat na ako ng kamay. Ayan. Maghugas na tayo ng kamay. And then, laki na lang natin to. Alam niyo ba yun? Papakin? Papakin. Papakin kasi sabi niya sa ano eh. Papakin kasi tawag sa amin sa probinsya eh. Papakin yung kakainin na lang yung ulam. Manghang. Medyo maalat. Kasi kuha ng alamang. Diba? Pwede nga wala ng kanin eh. Ito lang eh. Ito na eh. Yung pala niya hindi gano'ng mapait. Tapos na. So, ayan. Tapos na tayo. Diba? Bilis natin kumain. Mayroon pa kayo may chemical sa pagkain yan. Busog na. Ating kanin. 2 tasang gulay. O, diba? Pwede na. Busog na. So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.